Ayan, bali natanggap ko na yung aking order na ice machine. Ice smashing machine. Tapos yung 5 suyod. Diba? Pero hindi ko pa ito natatry. At hindi ko pa rin nabubuksan. Bali, tinanggal ko lang siya sa bubble wrap. Ayan guys, mamaya itatry natin kung okay ba siya. Ayan, yung suyod, mukhang okay naman. Ang ganda niya dahil wala siyang siwang-siwang. Diba? Bali, 5 yung kinuha ko. Pandagdag sa ating tindahan. Ayan guys, bali kabubukas lang natin. Ayan, hindi ko siya napansin na ganito pala siya. Tapos yung ganito niya is hindi siya bakal, para siyang plastic. Ayan, sana tumagal. Kaya lang may napansin ako dito. Ayan, natural lang ba yan? Tapos yung ganito niya is medyo manipis lang, hindi siya malalim. Ayan, ito lulusot lang natin. Ngayon is itry natin siya. Meron tayo ditong dinurog na yelo. Ayan. Let's try. Ayan. Bali nakasaksak na natin siya. Tapos yung power off is medyo nasa dulo yung ano niya. Power off. Ayan. Try natin. Lagay tayo ng yellow. Let's try. Nak, halika nga. Wala. Ayan guys, bali nagkaroon kami ng problema dahil ayaw talaga niyang gumana. Iniisip ko tuloy may pinipindot pa ba dyan, pero base sa pagkakaalam ko is wala naman na. Ayan, pipindutin lang yan is aandar na siya, pero wala. Medyo natagalan kami dyan. Hanggang sa, ayan, gumana rin siya. Hindi ko alam kung anong dahilan. Basta, ang tagal niya bago gumana. Wala naman kaming ibang ginawa. Bigla na lang siyang umandar. Sana tuloy-tuloy. Sana hindi siya magkaroon ng problema. Diba? Ang ganda ng pagkakaayos niya. Kasi guys, mahilig kaming bumili ng mga shake-shake. Ayan. Kaya at least, kahit kami nilang is pwede kaming gumawa. Medyo makamura-mura kami, diba? Pang merienda. Tapos, pwede rin kaming gumawa ng scramble. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching.